Kumusta mga tol? O oh, ayan na nga mga tol, natalo na nga ang Team USA sa Australia sa exhibition game nila ngayon lang. Ito ang ating palagay sa mga nangyari sa laban ng USA at Australia. Una, nagbalik na nga sa team si Marcus Smart pagkatapos niya makarecover sa injury. Naglaro siya ng 9 minutes pero talagang makakatulong sa team si Smart. Nagtala siya ng 7 points sa 3 assists sa loob lamang ng siyam na minuto. Si Smart ang best defender ng Team USA. Pero nung mainit si Patty Mills, eh wala sa loob si Smart. Malamang, hindi mangyari yan sa tunay na laban ng USA dahil siguradong gagamitin si Smart para bantayan ang best scorer ng kalaban. Pangalawa, mukhang si Kemba Walker ang best player ng Team USA. Nagtala siya ng 22 points sa loob ng 15 tira sa loob ng 22 minuto. Pero inilabas siya sa dulo ng game. Malamang hindi din yan mangyari sa tunay na laban ng USA. Mukhang kayang-kaya ang miscore ni Walker kahit saan man sa court. Pero siyempre si Walker ay talagang scorer at hindi playmaker. Kaya kakaunti lang ang assist niya. Pangatlo, sobrang aggressive ni Jalen Brown. Lahat ng tinira niya ay pumasok at nagtala siya ng 8 puntos. Ang ganda din ng dinepensa niya. Sa akin pong palagay, eh isang magandang asset ng Team USA si Jalen Brown. At dapat ay makasali siya sa Final 12 ng Team USA. Pang-apat, ang malas ni Jason Tatum kanina. Maganda ang mga pasa niya. Pero hindi yun sapat. 5 points lang ang in-score niya. Samantalang isa siya sa inaasahan umiskor sa Team USA. Pang-lima, madami pang kailangan ayusin ng Team USA. Dahil nga, hindi naglaro ang mga superstars kagaya ni Lebron James, Anthony Davis, James Harden, Steph Curry at Kevin Durant. Eh talagang kailangan ng Team USA na mag-improve pa para maungusan ng todo ang mga kalaban. Sa laban nila sa Australia, eh mukhang nag eksperimento lang sila sa rotation. Dahil hindi ang best players nila na nasa court nung nasa dulo na ng laban. Siguradong sa toong laban, eh ilalagay nila ang best players nila sa court sa final stretch ng game kailangan din nila mag-improve pa sa depensa. Parang puro nakatunga nga lang at tamad dumipensa except kay Smart. Kaya nga kailangan talaga si Smart sa team na to para mahawa ang mga kakampi niya. Ang malakas na depensa ang isa sa mga matinding panglaban ng Team USA noon. Dahil halos lahat ng players sa team ay dumidipensa ng matindi. Dahil alam nila na pwede nilang ibuhos ang lakas nila sa depensa. Dahil pag napagod na sila ay maraming magagaling na players ang papalit sa kanila. At ang huli at pinaka sa lahat, kailangan ng team na to ng leader. Nakakatakot tignan na parang walang leader ang team na to. Dahil na rin siguro, eh walang lehitimong superstar sa team na to. Sino kaya ang magiging leader sa team na to? Nakakatakot isipin na parang biglang titiklop ang Team USA pagbigla bigla sila minalas at walang leader na nag-aangat sa laro ng buong team. Ano sa tingin nyo mga tol? May tulog kaya talaga ang Team USA sa darating na World Cup? Ano ba dapat ang improve pa nila? Comment nyo lang mga tol. O siya, kita-kits tayo uli hanggang sa susunod na chismis. Salamat mga tol.